we used to do in the backyard. Yeah. Yeah, really? Yeah. So this is the owner. Yes, this is. Yes, Merry Christmas. Yeah. Yeah. That's beautiful. So this is the owner. I like it. Every here. Merry Christmas. Yeah, Merry Christmas in the Philippines. Oh, Merry Christmas from Canada. And you're Mr. Curry. Curry. Yeah, Oh. C-U-R-R-I-E. And I have Oh, I thought it's Stephen Curry. Oh, no. Nice to meet you, Mr. Curry. Nice to meet you. Yeah. Yes.
Yeah, you too. Happy New Year. Ice carving. Ice carving. Okay mga araw, bye-bye. At malamig. Sige na ako. Happy New Year. Goodbye 2021. Hello 2022. Welcome. Yan. Yan na. Yung fireworks dito kahit malamig. Yan. So God bless po sa inyo lahat. Sa mga subscriber ko, nagpapasalamat po ako. At sa mga nanonood, sa mga nag-comment, maraming salamat. Yan. Yung mga araw nag-start na. Ayan. So maraming salamat sa mahal na Ama. At gabayan tayo lagi sa 2022 sa lahat ng mga pamilya nyo. Maraming salamat. Welcome 2022. At bigyan pa tayo ng lakas ng katawan sa lahat po ng mga tao yan sa Pilipinas. Yan. Kahit malamig yan. Happy New Year sa inyo lahat sa Pilipinas, sa Pangasinan, Binmaloy, Balindong. Thank you. Maraming salamat sa nag-subscribe sa akin. Happy New Year. Lalo na sa mga pamilya ko, relatives, friends, maraming salamat. At palain tayo ng Panginoong mahal na Ama. Happy New Year. So shout out lahat sa mga nanonood. Salamat ng mahal na bigyan sa amin.
Oh, yan, tapos na po mga welcome 2022. Maraming salamat sa inyo sa mga nag-subscribe. Salamat po sa suporta nyo. Yan yung mga nanood. Maraming salamat po. Ito si Aro. O diba? Happy New Year. Welcome 2022. O kainan na o. Sopas na may itlog. Yan, itlog, egg. Mga Aro. Kaso walang pera yung sopas. Ito. Sa Happy New Year. Maraming salamat sa inyo sa lahat.